Yo, what's up mga tol? Welcome back to my channel. Panibagong araw at panibagong vlog na naman ang ating gagawin ngayon. So, nandito na ako sa may DAU, MABALACAT, Pampanga. May pupuntaan lang kasi ako rito. So, kailangan ko na rin magbalik sa gym. Kaya na-stuck tayo or na-busy tayo sa probinsya ng Tarlac. At umpisa na ulit yung pagbibigay natin na update at araw-arawin na natin para may mga mapakita tayo sa mga subscribers natin sa ibang bansa or dito sa Pilipinas, yung mga solid subscribers ko. Ayan, makikita natin kung anong meron dito, bakit may mga traffic. Baka may mga nag-checkpoint na. Oo, meron nga. Titingnan lang natin. Papakita lang natin yung ID natin. O baka pinapadiretso lang. Oo. May mga pulis pero may diretso lang. Ayan, dito na tayo sa may Astro Park. Ayan. So wala tayong nakikita ngayon na nagdi-date dahil bawal pa. Ayan, titingnan lang natin yung balibago kung ano bang meron ngayon dito na mabibigay natin na update. Siyempre sa balibago, alam niyo naman, favorite ko talaga na-update yung walking street eh. Tingnan natin siyempre nandito na rin tayo, dadaan na rin tayo. Ayan, kakanan tayo dito sa may McDo or McDonald's. Ayan yung walking street oh. Ayan, walking street. Tingnan natin kung may mga nag-ooperate ngayon dito. So ayan, meron yung mga babae doon Ayan, dati ito yung mga binablog ko dati na nung hindi pa ako nag motovlog. Dito ako sa may walking street lagi. Alos gabi-gabi ako rito. Dito lang ano ko dati, yung ginagawa ko. Dito ako nagbibigay ng update or mga vlog ko nung hindi pa ako na monetize sa YouTube. So ito yung nagbigay sa atin na what's our. So ito, Sandy, bukas may mga foreigner na kumakain dyan na nakatambay. Marami pa rin mga nagtitinda rito. Ayan, Las Vegas, Nevada. Ito yung hotel oh, Tifagawa. Titignan din natin yung mga ano rito, yung mga nagtatambay dati, yung mga 700 lang na enjoy ka na. Dito yung kinuhaan ko na vlog dati. Ang sayang na hotel dito yung yung Wild Orchids. Ayan napakalaging hotel na ngayon, wala na, sarado na. Yung mga nakatambay din na babae, ayan dito yung mga tumatambay. Ayun So dito, dadaan tayo dito papakita ko lang sa inyo. May natutulog pang babae, ayan ayun yung mga nakatambay.
Ay, mga babae oh. Marami talaga. Marami pa rin na tumatambay. Ito, palabas na tayo ng highway. Balibago na to. Highway sa papunta na ng Angeles City. Azuro Hotel, Shanghai Palace. Ayan, napakasarap dyan sa may Shanghai Palace na yan, restaurant. Today is Monday. Ayan, tapos na tayo sa pagbili ng mais sa probinsya. Kaya ito, mamamotivate kayo sa ano, sa ginagawa ko lagi. Ito, marami na tayong i-upload. Halos siguro isang linggo, baka 3-4 yung i-upload ko, para naman may masasauran tayo. So baka ngayong May na to, halos ilan lang yung na-upload ko. Di tulad dati, dire-diretso. Hyundai Angeles and Weltec Robinson Balibago. Ito yun ang Abacan Bridge. May mga tinayong mga bahay rito. So ang ganda yun dyan, no? Ganda yung parang mapa. Ay, parang ano yan, parang Philippine flag, no? Ganda. Ayan, may mga ang daming mga bahay na tinatayo dito. Ayan, no? Ayan, kung diretso ka papunta ng Angeles City. Abangan nyo yung vlog ko sa Angeles City, ha. Ayan, so ano na, mag-aalas 12 na. Ang gagawin na lang natin ngayon is kakain na lang. Alas 12 na eh. Ayan, dito na lang kami siguro sa may Chowking. So maraming salamat sa inyo mga tola. And see you next vlog na lang ulit. Gutom na kami, kaya kakain muna.